chicken mukbang. Oo! Mukbang ni Mang Cardo. Ito pa. Sabay. Kain po tayo! Kasi ko, kain po tayo ah! Ano ba? Sarap na po, sarap. Galing na dun sa kanto. Mga pitso. Kaya kung po kasi ito, mga 20 lang po ito. Pag maliit. Nakaluto. Mm. Nakaluto ata ako ng Ano ba? buto. Para nakikita kong isda. Ay, parang may Parang may buto din. Sarap na po guys, no? Masarap na. Chicken breast. Bakit ka mamalo ko? Yan po yung mga kinakain namin. Upo ka dyan. Si Janjan po ay may dalandan at ako'y merong mga chicken. Madalandan po ako kasi napaka-aking kagrina. Sarap. Sausawan po namin, gravy sauce. Kaya po kasi ang sa Jollibee ay mga may wala. Ito na puto lang dahil may egg lang to. At may nakita tayo nitong chicken breast. Ayan, iwain natin sa sulit na. Tapos sausaw natin. Tapos kain na tayo. Okay.